lapuan, nasayan luyag tanyaman. Nagpasiklaban nung Biyernes ang 19 na kandidatang kalahok sa pre-pageant at talent competition ng Limgas na Pangasinan 2024. As the chairperson of Limgas na Pangasinan, it is my dream to transform this prestigious beauty contest into a platform showcasing the empowerment and diversity of women who can best fit the role as our province ambassadress of goodwill and morals. It is also a way for us, Pangasinan, to showcase all culture and arts and capability that I believe all Pangasinenses are beautiful in their own way. Dito, rumampa ang mga kalahok, suot ang kanilang swimsuit. Pero inabangan ng lahat ang mga festival costumes ng mga kandidata na nagpapakita ng kultura at mga ipinagmamalaki ng kanilang mga bayan. Alay sa Genevieve Padillon, Urdaneta City. Irish Andy Guzman Caido, Asingan. Chinese Victoria Palagaras Villa, Malasiki! Ang mga festival costumes, maingat at ilang buwang ginawa ng mga local designers. The luster shine and smooth surface of pearls on this creative costume been viewed as a symbol of love and purity. The way pearls give off a soft glow that flatters both pale and dark complexions exemplifies how people of San Manuel work and blend alongside one another towards harmony in midst of challenges and setbacks. Para mas maipagmalaki pa ang mga kasuotang ito, itinampok ang mga ito sa isang exhibit sa SM City, Rosales, Pangasinan. Idinaos ang ribbon cutting nito na dinaluhan ni Provincial Tourism and Cultural Affairs Office Head Malu Amor Elduayan, Mall Manager na si Herald Eleria, Limgas na Pangasinan 2023 Miss Grand Philippines Rona Lelaine Lopez at Miss World Nikisha Buenafe Cheve at ang 19 na kandidata ng Limgas na Pangasinan 2024. Magtatagal ang exhibit mula April 21 hanggang April 28. Idaraos naman ang Coronation Night sa April 26 sa Lingayen Capitol Plaza bilang isa sa mga highlights sa pagdiriwang ng Pistay Dayat 2024. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.